merong ano noon, may prediction, basta si Ninoy tumungtong ng lupa ng Pilipinas na buhay. Tapos na, mga Marcos. Yeah, come on. Just a minute. I'm his brother-in-law. Yes, you just take it. Hindi namin ganap na narinig yung putok, yung nag-iisang putok, kundi bigla na lamang dumating ang isang chinito, nakasalami, at sa wikang Ingles, at sinabi niya, "They shot him. I think he's dead. They shot him." At siya ay umiyak. Huli na nang malaman namin na ito pala ay bayaw ni Ninoy Aquino, na walang iba kundi si Ken Kasiwahara ng ABC News, nakasama ni Ninoy na lumipad mula sa Taipei. At nakita ko, tandang-tanda ko ang mukha ni Doña Aurora kahit hindi ko kilala. Biglang umagulgol ng iyak. Adrenaline na lang nagtatrabaho nito, no? Instinct na lang. Hindi mo na inisip, may nakita ka nakabulagta. Kinukunan mo na, no? In fact, nagtaka ako, bakit dalawang nakabulagta? Ba't hindi isa? Siguro, that was a fleeting thought. And then, ang importante, siyempre, yung kinukunan mo na, you know, click, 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 click. I duck, ano, pero hindi ko binatawan yung shutter. Tuloy-tuloy na lang ako hanggang sa naubos yung whole film. Nung araw, black and white, 34 frames yata ang isang roll, no? Sa opisyal na ulat ng gobyernong Marcos at ng sarhentong si Pablo Martinez, si Rolando Galman ang bumaril kay Ninoy Aquino. Maraming kasama si Ninoy na foreign media sa aeroplano. Pero walang litrato o video na magpapakita ng aktual na pagbaril. Gayunpaman, nabuo ng media, ng mga investigador at ng korte ang mahahalagang sandali bago napatay si Ninoy. Pinabulaanan ng mga ito ang bersyon ng gobyerno. Si Mario Bautista ay abogado ng isa sa mga nakasuhan sa kasong pagpatay kay Ninoy. Naaalala niya nang pakinggan ng korte ang tape na dala ng foreign correspondent na si Sandra Burton. Si Sandra Burton was at the time a correspondent from Time Magazine. Sumama siya kay Ninoy on the return flight to Manila. And may dala-dala siyang tape recorder. Nakabukas yung tape niya, naka-on. And she kept the tape on hanggang maubos yung reel. Kaya na-record ng tape recorder ni Sandra Burton yung mga sounds and voices from the time sumakay yung mga escorts hanggang nagputukan na. Naalala ko, medyo nagdim pa sila ng ilaw kasi raw para makafocus na gusto yung mga nakikinig sa tape. And nagkataon lang na nakatayo ako sa sulok. Katabing-katabi ko yung speaker, isang malaking speaker. Alaala ko talaga nang hina ako. At ang naisip ko ay mga boses ng demonyo yun, galing sa impyerno. Sa pambihirang pagkakataon, pinayagan ng Sandigan Bayan ang ABS-CBN na marinig ang nilalaman ng tape ni Sandra Burton. Ang inyong mapapakinggan ay ang aktual na laman ng tape na nasa pangangalaga ng korte at ngayon lamang mabobroadcast makalipas ang ilang dekada. Ito, magiging.